Ang oh, Minecraft ba to? Kala ko Roblox kasi. Dinikit sabi nung anak ko, "Oh, daddy, your your shirt don't have a brand." Oh, I'll put this. Sticker po 'yan, dinikit oh. Hati na. <laughs> May brand na nga daw ho, mga bossing. Dumako tayo dito sa isa pang alay ni Kibuloy, no? Eto naman ibang alay naman to. Mahilig to sa mga paalay-alay eh. Oh, alam naman po natin mga kababayan na si Kibuloy oh, disqualify ha? and declare him aka Kibuloy oh, ang mayroong nag-iisang doorknob na diamante gawa sa diamante. Oh, po, wala pong iba si, kundi po si Kibuloy eh naghain ng kanyang certificate of candidacy no para sa pagka senador nung isang isang linggo ba o linggo na din po ang makalipas mga kababayan. Parang si Buslet Duterte din to eh no. Ipinapfile yung kanyang Certificate of Candidacy. O. Oh. biruin mo si Asi ah, ano si Pulong. Biruin mo si Pulong Duterte. Ha? Ah? Eh pwede naman siyang mag-file ng Certificate of Candidacy niya. Ipinapfile pa niya sa kanyang abogado. O oh, parang ganun din po si Kebuloy. sa kanyang abogado ang kanyang Certificate of Candidacy. Ay mali. <laughs> hindi hindi pala pwedeng lumabas to nakakulong pala ito. No, nasa oblo pala 'tong tao na. <laughs> nasa to, nasa oblo pala 'tong tao na to. Sa kinakaharap na po na patong-patong na kaso, nanjaan po yung um human trafficking, nanjaan po yung um siya daw po di umano sa mga kabataan, kaya pala hindi makapag-file ng certificate of candidacy niya personal. No, nakakulong pala. Sorry kay Boloy ah. Oh, eh meron po mga naghahain ng petisyon para ipadiskwalipika itong si um, Kibuloy po, mga bossing. Ano naman kasi matutulong nito sa Senado? Meron na nga Robin Padilla. Meron na nga um, Bato de La Rosa na nandoon pa. Gusto na nga natin mabawasan yung mga ganun. Tapos dadagdag pa. Ano naman pagsasasabi mo doon sa Senado? Meron kang Dornab uh, doorknob na diamante. O pakinggan po natin mga boss. Detained Kingdom of Jesus Christ founder and leader Apollo Kibuloy who is seeking a Senate seat is the subject of a petition seeking to disqualify and declare him a nuisance candidate. Fellow oh, nuisance naman talaga yan eh. ba? Diba? <laughs> porkit may pera, porkit merong ano, merong uh, pang, pangkampanya, nabawasan na din. Pero ako ho, naniniwala mga kababayan na kahit ho na-preach yung mga account ni Kibuloy, eh naniniwala pa din huwa ko, meron pa din po yan kahit pa paano na umiikot. Yun nga lang, to, oh, baka nabawasan na. Baka nabawasan na din. Pero ha, sabi nung iba, ah, ano yan? Mananalo yan instantly. Bakit? Eh kasi daw po may 8 milyon na botante si Kibuloy. Yung 8 milyon na po ngayon, mga kababayan, hanggang ngayon po, hindi pa din natin nakikita. Hanggang ngayon po, parang 800,000 lang po o baka 80 mil lang po yung ating nararamdaman sa kanila. Kung totoo na merong 8 million na followers yan, si Kibuloy, mga boss, eh di sana po, wala na ang presidente. Bumaba na po siguro ang presidente. Kasi yung 8 million na yon tapos nandoon sa ed sa lahat, o tapos madagdagan mo pa yung sinasabing mga DDS, o, oh, eh baka bumaba na ang presidente. Eh wala eh. Ang nakikita ko lang po doon mga kababayan si Morales eh. Oo. Oh. Si Morales lang ang nakikita ko. Eh di wala din. Pauulats din 'yan. Hmm. Tsaka ha, may may isinusulong po yung ating mga mambabatas na kumbaga pagbawalan o hindi na isama, buwag lang bigyan muna ng karapatan pansamantala itong mga merong, merong mga kinakaharap na kaso. No? Lalo na yung mga hinus crime po. O, oh, yung mga ka rumal dumal na krimen ng ginawa. Huwag mo nang pagbigyan. Pag na-clear na, yung kanilang pangalan, eh saka pagbigyan tumakbo. Hayaan muna natin silang mabisi na sagutin yung mga kasong inirereklamo sa kanila. ba? Diba? At isa pa, ang diniskarte pa nitong mga ito, eh, nag, meron daw kung partido sila. Kaso sabi ng partido, eh, hindi ko naman pinirmahan yung ano yun eh. Yung pagsama niyan sa partido namin eh. Nagulat na lang ako eh. May kibuloy, i-endorse na. Hindi po namin i-endorse si kibuloy. O nakikipartido pa ho, mga boss. Yung mga ganong ano ho, yung mga ganong uh, lakad, mga bossing, o oh, pagtitiwalaan pa po ba natin yan na maluklok sa Senado? Baka po sila, yung mga DDS, tsaka yung mga ano, tsaka po yung mga KOJC member niya. Yan lang po ang maglulok-lok dyan. Senatorial aspirant and labor leader Sonny Matula on Wednesday, October 16, filed a petition to cancel the Certificate of Nomination and Acceptance issued to Kibuloy as a nominee of the Workers and Peasants Party. Ayan According... oh, yan po, yan po yung um, partido na sinasabi ni Kibuloy, eh, bilong daw po sila dyan. Sabi naman po nung uh, si Matula, hindi ka bilong sa amin no? At hindi ka namin i-endorse. Eh, malamang po sa alamang ang dahilan po niya mga yan, bakit kami mag i ng isang patong-patong ang uh, kaso? Masisira pa, na, masisira pa kami dyan eh. Nagtataka naman po ako, open na open ang PDP. Bakit hindi sumali sa PDP? Si Kibuloy. Eh. eh baka totoo po mga kababayan yung sinasabi na ano, na may tampuhan, no? Yung mausog at saka yung kojik. Paano tampuhan, Mark? Eh kasi nga, malamang sa alamang yon yung pagsama ng mga kojik doon, sa mausog-mausog nila, sa mautog nila, eh, may pangako na wag ka mag-alala. No? Huwag kayo mag-alala. Sumama kayo sa amin sa mautog at hindi natin hahayaan na makulong si Kibuloy. Eh kaso po ang ending mga kababayan ayun. Nasa oblo si Kibuloy. Malamang yan. Sabi, akala ko ba hindi makukulong yung leader namin? Eh bakit nakulong? Hindi na nga kami dyan sasama sa mautog-mautog ninyo. O, oh, ba diba, nabalita yun. Ayaw nang sumama ng mga taga-kodjik sa kanilang mautog. Wala na po. Collapse na po. Kaya wala na tayo naririnig ngayon na ano ah. Na mautog-mautog nila Bihira na lang yata. Maisipan. Wala na. Sabog na, mga kababayan. Sabi ni um, Mike Sangguensa, Sangguensa, I will support Kibuloy. You know why? I believe hindi totoo ang binibintang sa kanya. Sir, clear na po ang name ni Kibuloy sa US. Si ulo. nagkakalat ka pa ng fake news dito kagaya ni Jason sa walang katotohanan na clear ang pangalan ni Kibuloy. <laughs> si Raata, ang tuktok ninyo eh. Ano? Inihintay pa si Kibuloy sa Estados Unidos. <laughs> Anong clear? pagsamasaba sama nga kayong mga bungal. Ayan, si Jason sa Kape Fake News, nabubungal na. <laughs> Di mo ba? Pina Alam nyo kung sino yung um, clear doon sa mabibigat na kaso, doon sa mga human trafficking? O, oh, sino? Si Duenas, yung isang leader ng KOJC. Bakit na clear? Bakit i-clear? Eh, kasi nakipag-agree. O, oh, nakipag-agree na sasabihin niya yung lahat ng katotohanan. 'Di ba? Mas madidiin si Kibuloy diyan. O biruin niyo po yung mga nabibiktima ng fake news nila Sonsa, mga kababayan. Yung mga nabubulag po nung mga peking pagbabalita po nila Sonsa. O. Napapahiya po sa mga channel na kagaya nung sa atin, mga boss. Di ba? According to the petition, certificate of nomination and acceptance issued to Kibloy must be cancelled and that he be disqualified from running as a senatorial candidate because of material misrepresentation. Oh, mis misrepresentation, sinasabi kasi kabilang kami at, in at ini-endorso kami nitong, um, nitong partido na ito. Sabi mo, hindi ah. Ano kayo assuming? Oh. Sabi, Sir, manood ka! Manood po kayo sa mga live vlog against Duterte administration sabi ni Sanggwensa. Ano? Manood po kayo sa mga live vlogs o oh, against Duterte administration. Eh kami 'yun ah. <laughs> 'Di ba? Kami 'yun na, mga live ng mga vlog o oh, ng against Duterte administration. Eh kami 'yun. Ito nga ang sinasabi namin, peke 'yung mga vlog ni Lab Sonsa na kesyo clear na si Kibuloy. Alam mo, Mike? ano, uh, um, ka natin yung pagiging ano mo, yung pa pagiging bulag na followers mo. Pumunta ka sa site ng FBI, ano, puntahan mo, tapos itype mo, Kibuloy. Hanggang ngayon, makikita mo, pangalan ni Kibuloy, wanted. May patong na magkano? Ilang milyon? Dalawang milyon? Kung di ako nagkakamali. Hmm. Pagka nakita mo yon at nandoon pa din, 'Yung sinasabing wanted pa din si Kibuloy at hindi tinatanggal, ibig sabihin, pinake news ka ng mga kasama mo. Mag-isip-isip ka kung sino yung mga dapat mong paniwalaan. Oh, 'Di ba? Di ba? ganoon lang 'yon. Kapag ka na-realize mo, pinefake pati pala ako. Sinefake ako nila Jason sa. Oh. Mag-isip-isip ka. Tama ba itong mga sinasamahan ko at pinapakinggan ko? Oh, di ba? mga bossing. Ito ba yung mga mga pinapakinggan kong mga vlogger eh dapat ko pa pang samahan pati ako pinake news. Puntahan mo yung FBI site, FBI site, ang lang. Tapos i ano mo i i search mo Kibuloy. Pag lumantad sa mukha mo na si Kibuloy eh wanted pa din ng FBI, magtakataka ka na kung bakit ka pinainan ng mga ng fake news niyang mga yan.